Di ba, ano ako, pag-inom sa apat na, ano, Hindi ako nang bala. apat na bagya. Sasahan ako kung buwan ba, pati dito, mga ba? Apat na tubig ba? Talaga ako na lang, gusto ko ng mga pasok na yun. Ayun. Ipiling mo lang tayo na event, na okay. Kaya
Kuya, ayun. Paano ka na, training? Apa tips ka yung training? Paano mo kaya? Kumikirot ko yung mga. Ha? Kumikirot. Sabi. Kaya yun naman kuya. Ilay, patong pa lang. Ilay mo kaya rin ba ganyan ikaw? Ilay mo.
Susi mo naman pre. Susi ka. Susi mo ah. Ingat ha. Sige, nagawa ko. Sige, nagawa ko na. Dami, meron pa din sa ano. Meron din sa gilid ko. Ayun. Hindi ba dyan sa gawa. Sa loob. Sa loob sa loob. Dalawa yan, dalawa. Dalawa.
Ako lang yung nakita niya ata kanina eh. Pero, naka-off yan yung isa ha. Naka-off yan, naka-off. Siguro po, may paano yun? Bago nakatago yun ah. Ayun, nasa likod. Tara, tara, tara. Maganda dito. Walang buhayan. Hindi maganda dito. Para walang buhay-buhay. Ayun yung best friend niya. Ano yan? Ayan, sa tingnan mo. Ayan. Nakaloob ito kanina yung birthday ko eh.
trabaho ng friend. Dapat ano yung trabaho niya, sorry.
Aray naman bar, masakit. Sige, sana lang ako eh. Sige. Uy, sugar to. Kayaan mo na, Tip. Ganyan talaga. Pag magawa ng bilang sa nights out.
ito, pagkakalat ko na ito eh. Dito, drastok ba naman ako? Oo, eh. Oo, pero solo ko, sinakutalan niyo ako ah. Nakita niyo ako dito sa malayo, sa Manjilan. Nagtatago nga kasi sino yung malayo dito sa may, sa may house. Yung nagkalakad na sana. Luwag ko na sana eh. Kaso biglang pinagkakad sa sabi ko. Kaya pinagkakad yan. Kung may kaldyan sa tabi ko eh, maririnig ako ng kalaban sa nagigilip ko. Itinipit niyo ako. Ay, naman na harap sa doon. Kala ko, tinitip niyo yung sidan. Hindi pa po kumita ako. Oo, sumapa ako. Kasi isip kasi ako din, kung hindi kaya ako ng ano, gunshot eh. Yung nasa likod ko. Napatay ko ng ano, ng nandun sa gilid ko. Sana all. Ito talaga, kakabalik ko talaga ng night out. Apat na buwan ko nagpahinga. Eh, pagkakasabi mo rin sabi mo, wala kang kape. Tumalong ka talaga. Wala kang kape. Katapilan niya sa nahin ka, Gio. Sabi na sabihin ko sana nun. Kaso nagkakabalis na ako sasabihin ko sana. Pagkakabalis, nag-selos ka lang eh. Ang naman sa to, mahal ka daw niya. Meron pa. Uy, may nga lang ako. Baka mamatay ako. Dapat protektahan mo ang chicks mo, pre. Pag mahal mo, protektahan mo. Bago doon si ano. Putang ano mo. Yan na yun. Anong tinigasan? Ah, yung kamay. Hello.
Pagkabi ng bahay yun. Wala, gusto rin ako correct, sige ako rin sa di ba nga, masanay ako sa ano, mapasanay ako sa ano. Mas maganda kasi yung ano, yung aiming ko sa correct eh. Ay, matay pa siya. Sige, sige, kaya mo yan. Paglaban mo. Sige. Anong cellphone? Nasa cellphone? Masin mo kami kasi. Masin mo kami kasi. Computer. Anong kuya mo? Anong pangalan mo? Ginagawa mo. Talaga? Meron. Itan. Ay? Okay tayo siguro. Yes, nag-account din. Uy, bago. Back-to-back ko eh. Sa ayaw.
Hindi, wait lang, may ginawa na. Hawakan ko ng mabuti yung mouse ko. Baka lumipad eh. Ayun, no? Ayun. Ito yung bibot, ito yung bibot. May ano. Buti yan, hindi yung bot ah. Grabe naman yun. O pre, pupukan mo daw pre. Nananahimik lang ako eh, nadamay pa nga. Meron dun, no? Ewan, player ata. Matakbo eh. Sige, diretso mo na. Sige, sunod ako. Magtubak ini. Kin eh. Hirap magbasa. Pag may sakit. Ah, Mapagawin mo na yun. Kuha ko ng pedal wave lang. Pinakita ko dito. Dito malapit lang.
na kayo? Uwi na kayo? Uwi na kayo? Lalaro kami. Lalaro kami. Lalaro kami. Lalaro pa ako kami. Bilisan mo na. Bilisan mo na ha. Kanina pa tayo nakantay eh. Hindi na. Magbihis na muna. Ay, takpin po sa tumablong pinay ko. Bihis ka muna. Ganun pa nagkotse yung boss. Sige. Sige, breathe nyo. Meron sa taso. Sige, breathe nyo. Meron pang kalaban nyo sa may baba ah. Ayan na. Andun o. Eh, puta sino, nasa budol ako. Low na yan, ayan, nakadapa. Ito, nakadapa. Low na. Wala lang ang yan. Nandiyan sa may tango ko mismo, nakadapa. Ayan na. Nice one. Patay. Patay yan. Ano yun? Parang
Nasa tuktok, nasa tuktok, nasa tuktok. Nasa tuktok. Dito. Meron din. May rata. Ay, naku. Ali, ako. Champion na naman. Ako. Yun lang yung ayoko maging squad tapos magdadapaan. Gusto ko makasama ng isa. Hindi, meron. Nag-ride na ko din sa lang. Ali, Ali, Ali. Ali, maglalaro ka na? Maya, nasa clip pa kami, kakasimula lang. Yung gaantay ka, sige ka. Ay, pwede din naman, mag-watch ka na lang. Watch mo na lang kami. Ang gusto kasi ni Carmela, siya lang daw yung chicks. Lagi, mabait to, di naman, mabait to, mabait. Mabait. Hindi, mabait nga to, Tarex. Ako na ito, di nga ako nagsabing madumi, di nga kami nagsabing madumi. Tarex ka.
O, tamo, kinikilig ka naman. Ay, hindi pa. Pero yan. Ali, nagod ka na na live chat mo? Nagod ka na na live chat mo? Nagod ka na, no? Di ba? Maya ka na. Ay, sige, mag mo na para watch ka na. Hintayin mo kayo matapos. Mag-i-squad tayo, Ali. Ali, mag-i-squad tayo. Ali. Ako na ito, pang busy, oh. Nag-peace ka muna sa ano, bago ako pumunta ng ano. Uy, peace ka muna. Balik tong school, tapos laro agad eh, no? Uwi ka muna. Sino magbibihis, eh? Yun nga yun, basang-basa ang likod mo galing school. Kapag ikaw natuyuan, hindi ka. Yun, peace ka muna. Kaya matuyuan mo ng galing. Ay, peace ka muna. Hindi, peace ka muna. Matuyuan ka ng galing. Ulit na ito, oh. Peace ka muna. Matuyuan ka ng pawis. Walang maririnig, oh. Binibingihan. Laro ka na? Nanonood ka? Di pa, medyo matagal pa to, 73 pa. Hindi naman natin si Carmela, pre. Huwag kong mamatay kami. Ayun, ayun.
Ayun na. Ayun na kami, ayun. Nandito, nakana. Yung kanina, yung pinatay natin sa may, ano, sa may bridge. Sila ulit. Yung may blue, ano, Nova. Sila ulit, sila ulit. Tara, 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 tara. Babawi mo nga to. Oo, nandiyan sa baba. Pinaril ko nga eh. Nag-iikot. Ah, dito ulit sila sa pwesto sa may resto nila. Kanina siguro. Di ba dito natin yung nakatay doon sa baba? Sa may bridge. Di ba doon yung nakatay? Babawi siguro to. Ay, di pala dito yung boy. Ayun na sa kabila. Nandun. Wala Vikings sa ata ulit yun. Nandun. Nandun sa may blue. Eh, hindi ko pala. May tawag. Ayun na yun, sa taas na sa taas. Yan ulit namin. Second floor. Ayun na, bumaba. Nauluwan ko. Nandun na sa may box. So, may kasama pa pre, ito. Natamaan ko ulit. Kasama niya isa. Sige, nandun silang dalawa. Nakatago, pumasok sa may isang bahay. Binuhat niya ata eh. Itago sila sa box, tapos biglang pumasok sa may ayun na, nakita ko na. Ayun, akyat. Down. Ginagubot nila nasa rito sikat na nila. Ayaw niya, ayaw niya. Super, eh. Hindi, mas bet ko yung ano kasi, yung itong Forex kasi hindi masyado magalaw, putuwa pa rin.
Simula ka dun sa Ross, ano kasi, mahilig na ako sa Forex talaga. Kaya ako nakita. Okay. Layer to, pre. Good ba to? Ah, good. May tulog ako. Paparete. Sige, pre. Wala na kayo, pre. May iwan ba? Sige. Hindi sabihin niyo, pre. Expert ka sa babae. Big boy. Uli. Bakit ng buse? Busena. Busina yan, no? Na-formal niya ako sa busina eh. Tuloy yung sila. Cards, pwede ano? Pwede sumakay dyan sa sila. Ano ako? Talaga eh. Yung ano doon, ang pangit mo, ang bagal. Yan na. Round. Pero mas malayo ah. Ano yun? Dito, dito. Sa taas. Out. Yung sa baba yan pre ah. Sa may supply meron ah. Sige pre. Sige pre, paikutin mo lang pre. Pag umikot na yan. Sige pre, mag-isa lang yan. Takot. Low siguro.
gago. Tatlo. May tumbles pa. Apat. Sabi na, hindi pa naman Para cards. Half-life price na cards. Ito natin ito. Gusto nyo makita kung paano ako mag-start. Okay na nyo. Okay na. Gago, tinapon ako, nauluhan. Ang galing. Akala ko meron pa ako yung gano'n yung jet. Gago. Lalo pala. Tapos na kami eh. Look, tawag-tawag po ito na kahit GF ko pa? Sino? Ay, kilala mo to? Kilala mo pala to, si ano eh. Si Gio eh. Kilala mo siya? Kilala mo to, Par? Paano? Pre, baka yun ni Carmela, pre. Ano kami, dugo kami. Hindi, promise, di naman yung trash talker. Hindi naman yan namin. Invite namin. Kailan mo parang nakilala ko pa? Tagal na? Nakakaduo, pre? Wala, may kaduo ka pala dati ah. Ano mo ah. Ano ginagawa nito, pre? Nakikipag-usap ba sa mga lalaki, pre, na nakakasama niya? Wait lang, naka-on, ano ako eh. Wait lang. Yun na rin, pre. Good naman. Siguro, hulaan mo. Last yung laro, siguro, ano ba, lalagpas ba ng 6 months or hindi? Ay, hindi. Ibig sabihin na kami na nun. Kundi, naglalaro ka. What an accident nga naman. Hindi, kasi, eto kasi, sino yung madalas itong kasama, pre?
Pinagsisilosan niya ako, pre. Yung ano, yung, hindi, kasi nga daw, sabi niya, hindi siya nagpaalam ng nakaraan. Naglalaro doon siya na nights out. Ito sabi niya, ito yung rason niya sa akin, parang, goods bang rason to? Sabi ba naman sa akin, hindi na daw siya magpapaalam kasi daw, hindi ko naman siya papayagan. Tapos, naawa daw siya kasi dun sa tropa niya kay Trisa na maglaro kasi may nag-aantay dun yung, ano, yung kadun mo. Tapos yung nakita ko, putang ina, partner by partner, squad sila. Oo, bakit? Ilang laro kayo dun? Ang dami kaya. Si Trisa lang pala mo yung ano, may kaduo eh. Di dapat tatlo lang kayo dun. Bawal. Akin ka lang eh. Kinikilig ang puwersa. Kaya kinikilig. Wait lang, di pa ata ako rin nag-lunch eh. O, Yari, di ka pa nag-lunch? Di pa. Tapos, uminom ka na ng malamig. Ang tata talaga. Mall. Tahimik lang ako kapag nila. Kasi nakalaban ko to sila Lee eh. Kasi nakalaban ko sila, nagano duo, solo. Tapos, ano, sila yung nakapatay sa akin. Oo, tapos, in-invite ako, mag-invite sa akin, Carmela ata yun. Carmela. Tapos, yun. Ano, what the mo accident eh. No? Magkakakilala lang tayo. Gago. Paano? Ano ginawa niya? Inom ba niya sarili niya? May pumatay? Ano lang ba? Kami ba yung binaano? Kami level 1 wala? Shotgun ka rin? Idol mo na naman ako, Lee. Diyos ko. Nakita mo lang ako mag-shotgun nung nakaraan eh. Naglaro tayo eh. Ay, kahapon pala. Ay, katabi. Yes! Idol mo lang ako eh. Okay, sige no? Nagalog yan ha? Ano ba yun? Ano, kumain ka na kaya muna? Ito ay kumain ka na mo eh. Kumain ka na nga muna. Yan na, kumain ka na. Pero pag nagkasakit ka, huwag ka sa akin. Tubig ka. Huwag yun ako. Ay, pala tapos.
Hindi, ito reklamo lang naman kailangan. So ano yan? Okay yung to. Hindi ano hawak yung barel. Hindi ano hawak yung barel. Oo, tagal mo naman nalot ko na yan. Tara na. Kaya na sila, boy. Kaya na sila. Hindi tayo. Ay, hindi naman. Ah, Wala kang bala ng SMG? Ha? Oh, ito na. Oh, kunin mo na ito. Oh, kunin mo na. Oh, check na nga lang ako. Yung may bala ka ng snake dyan, baka may nakatago. Bala ka snipe? Bala snipe. Ayun. Wala ko. ito na di, yung nila, yung isa na. Kasi mo, dahil ko ako wala di. Dali, tama nga ako. Sinipon na ako. Tapos, ano, masama ng pakiramdam ko. Tara, mas bro ko sa'yo eh. Tara na. Tara pumalak, tara na. Ay, ayos na ako. Okay lang, handa naman ako maging pet mo eh. Ano, baka may bala ng pupulo dito. Hindi. Sayang. Kita mo yung mga banking na ganito. Sheesh! Ay, gagawin. Ayun na, ako naman. Ay, Ay, kita ka dyan. Ano yung pagkakita? bigaya naman. Oo, ganyan. At ano, Hindi, pa ito nga ako sa bitbit. Bits lang ako. Please. Na. Wala, hindi pa nga excited to. Lang. Okay na. Sige na.
Siyempre, iniwan natin. Sunga ka talaga ni eh. Ano tayo dito, Leo? Dito. Ay, yung bumaba pa ako, liligo ko din tayo. Hindi na natin kung isip natin. Okay, Hindi man nalungkot na parating ko sana dalanin mo pupunting ko ako. Gusto mo ng index? Manok din na yun. Ikaw, kagaray na Balik tayo. Wait lang, wait lang. Ayoko nga ng Apex, di ba? Alam mo naman yun. Ito, balik niya tayo. Ayaw mo ng baril na yan? Ayaw mo? Di ba ka? Hindi na, babang na. Tara na. Shoot mo. Aminin mo nang may mas tuto ako kahit sa'yo. Aminin mo nga feeling. Lagi mo pinitintin sa akin yan eh. May ina ko kahit sa'yo. Ano? Yung trash talk ako ni? Yung tinatrash talk ako? Yeah. Hindi yun, tumatrash talk sa akin. Wala ko yung trash talk ako eh. Sino yung minura? Hindi ka naman minura. Wala ko, minura ka eh. Ayun ulit sa baba. Baba, dito sa kitang mo. Yeah. Ay! Diba, bumaba ka na. Ano naman, ito, ano naman sabihin na. Ay, di na, dinabot pa rin. Up year na. Up year. Wow. Saan? Tango mo. Oh, sayang ah. Naunahan ako.
Player ata. Meron sa may taas siguro. Yun ang i-slide sa taas. Meron. Ano, wala akong ano, pangit ng SMG ko. Ayoko na ito. Saan lab? Lab, saan yung hindi? Saan? Saan? Lang. Puntang, okay kung bala ko ng ano. Ba't ang konti? Kanina pa ako, lot ng lot, yung SMG ko pala, wala. Wala yung sabi. Yeah. Oh, pre, may yan dati. Madami yan pang sa lalaki dati. Lee, anong oras tayo mag-aaway? Mamaya. Anong oras tayo mag-aaway mamaya? Daw, ikaw nga minsan nag-aaya, away eh. Yeah, gagawa ng paraan para mag-aaway. Para. Yan. Galing na. Meron na. Nakabalala ka ba? Bumaba ka? Binogo daw. Dali na. Pakatampuin na ito eh. Ang pasko to sa'yo ano mo eh. Ano mo, kung kita dyan. Ganito, takbo. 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 Ay, hindi na sila. Nakotse mo, saan ka pupunta? Lee, pahinga ako SMG, wala ka SMG. Kanina pa kulot ng ulit, wala pala akong SMG. Ayun, baka ano na to. Ay, sinunod na break ba? Sige, Brian. Hindi kasi komportable si Carmela ka. Ha? Nino? Ha? Hindi, magduduo daw sila. Hindi, si Carmela ang sabi sa akin kanina, hindi daw kasi ano, hindi daw kasi may ibang babaeng kasama. Kaya daw, ewan, kasi ako, nga daw siya.
Pinatrash talk daw siya kasi ng ibang mga babae na nakakasama niya, kaya ayaw niya. Parang na-trauma ganyan. Oo. Sabi nga ni ano eh, ayaw daw talaga. Ayaw talaga daw ni Carmela na mayroong ibang babae. Ewan ko, siguro ewan. Kumbaga, yun, ano din, luwas. Yung Hindi. Ayaw niya nga daw ng ibang babae. umiyak. Medyo pa. Iniwan siya. Gago, nag-game na daw si Carmela. Hindi daw siya sinama. Ako yun. Binabanatan niya yung kanina eh. Pinapakinig niya. Kasi hindi naman masyado kinikinig siya. Bigla ako. Biglang uli ah. Tututunan lang ako. Yung yan ko. Hindi ako kumain. Ano lang yung ano ko. Nag-business lang ako. Tapos tuminom na ako ng gamot. Parang ba sa kamay? Yun lang yung ano ko. Ikaw, hindi ka pa kumakain. Kain. Kain ka na rin. Ano? Sige, magsinungaling ka lang. Baka ako naman magsisinungaling. Sige. Sige. Kain na. Dire-dire. Parang hindi effective yung uminom kong gamot. Ikaw,
Mali eh. Ano, parang sinabi mo ako ngayon. Nabili ko ang tao ako. Kasi nagbibigat ulo ko. Putang na. At yung tao ng akin. Tapos, ang lagi din. Wala ka pala eh. Wala ka pala mga pakay-tuloy. Tama dito yun. Alin nandito dito. Dito na. Ano ba? Pagkat yun. Ilan yun?
Ano ka? Sige, magbabawasan. Wala akong dalawa. Kasi may surprise ako dito. Tapos, kunin ko ba ito? Surprise ako ng ano? Ng rifle. Ikaw, gusto mo na ito? Hindi mo gagamit yan eh. Ito. Ito. Hindi mo gamit mo. Hindi mo gamit mo dyan. Hindi ako i-text. Ayun. Lisa, bigyan mo na yung link. Ito, ang duwan. Ano to? Ano ba? Very good. Ano na po yung andun? Pero, love you. Ano ka pala? Ano ba yun? Open.
Skin mo. Weak. Boy mo na, boy mo na. Ano ang date mo? Ilan? Ano ba? Ano ba? Di ano ko na to, yung mga ano, armor. Ano to, double armor to? Ito may level 3 ano ito, hindi level 2 pa. Level 2 mo ito, di mo kuha. Wala ko. Ayun ko pala, ano, tara na, ayun na. Ako na, maglalakad na naman pala tayo. Hindi, huwag ka na sumunod sa akin. Baka ka bilog. Ah, huwag tayo dito. Ayaw ko dito eh. Yung delikado eh. Wala na, parang tayo. Nag-lock niya dito ilaw. Ayan pa. Ayun. Nasa puno, nasa puno. Napa isa. Ayun ito. Ay, gago. Ayun yung isa. Last night, please. Nice one. Na, iba pala yung isa nito. Sa puno daw. May signal sa balon eh. Ano? Hello? Hello?
yun. Hindi na tuloy makakuha ng magandang SMG. Hindi na, ano to? Magandang din. Ang mga kariya. Tama na dito. Wala. Wala, di ba? Tama. Minulot sila sana. Pero, Mahmud, ang bayan ng ang dito. Hindi, ano ko meron? Ano ko meron? Tama na yun. Pinapakahan ko kayo ko rin. Uy! Hindi, kinakaya yun siya. Sabi ko lang tayo eh. Bakit? Hindi ko naman friend yun eh. Naka-ano ba ba? Ay, oo. Ay, sila si ano? Ginuloy mo? Lagi nagkakapunin sa'yo. Sabi, sabi rin sa akin, nag-chat sa akin, no? Hindi niya sa akin, sabi niya, nag-game na siya, sabi ko, sabi niya, sige, sige, nice, try sa audio sa buhat. Dahil tatapos sa'yo yun. Nag-registrate ka lang. Nag-emote na nga. Ay, bro. Laro mo siya na magpaparo ka siguro. Ano kasi yung Carmela, walang bilang yun. Yung Kevin, Kevin,
Nagre-request eh. Ito na pala eh. Nagkatampo, alam mo? Ay, go. Nagpapatutok lang kasi sa araw. Ito. Ang purot cake. Oh, nagpapatutok kasi sa araw. Ayun lagi. Nagpapatutok nga daw siya. Well, walang time. Sus, walang time. Sana muna kumain, bawasan muna allowance ko. Kapalaki kami nila eh. Marupok ka din pala eh. Chick boy na, no? Marupok. Balat niya ulit. Kanina balat ng balat si Kuya eh. Babalatan ka na. Bayside. Yeah. Diretso ka na dun ah. Lagi, hindi kami nakakatakas. Para yan. Ano, pumunta ka din. Ito lang palang kaya mo pre. Mahina. Uy. Dalawa yun, nasa yung isa. Ayun. May baril na, may baril na. Down.
Nakawala din. Ali, meron dry food ka dyan, Ali. Ali. Hindi naman nagsulit yung dati ko ano eh. Yung LC. LC. Yes, yes. Yung mga dami. Diba? Sabi mo meron yung ay, ginawa mo eh. Sabi ko meron doon. Ano ko eh, alam ko na sunod yan pa eh. Alam ko na sunod yan. Alam mo pre, ito si ano, ito si Ali. Ganyan din sa akin, kinakantaan ako eh. Kinakantaan ako dati, tapos yun, nagkatuloy yung pre. Kinakantaan tayo ng pre. Kung malay mo, doon din yung mangyari. Oo. Hindi. True. Ano gagawin ko? Para tayo tumagli. Naka-video ko tayo sa cellphone, tapos dito magkausap pa rin tayo. Uy. Kinakantaan ka talaga, pre. Pala, una na pala. Kunwari, ayoko na, pero kinikilig yan. You see. Ali, may katana pa dito. Katana. Yung merong malibig. Merong skin. Wala na. Ako kailangan kita.
mama mo yan. Hindi mo lang balik. Balik ang kanin. Bumaba. Bago. Wala ka malayo pa. Nasa malayo pa kayo. Ay, dito may ano. Ano, patay gabi. Ipay. Basta lagi. Hindi mo work. Basta lang mo work. Hindi. Basta lagi. Pagkakita wala, alam ko, mamatay na ako. Yawan. Umay. Hindi ko na sa'yo. Ali, bawat mo na rin. Pag may sunod ka na kasi bayan ako.
May mangyayari mga ako. Okay, so pre, okay na. Lagi, may nangyayari kasi ng podcast si Ian. Sir, basan. Maganda sa'yo, paano maganda? Sige, sige, sige.
Ano yun, sinalo na lang siguro. Asan ba? Ano meron? Di ba? Ano na ba yung isa? Meron pa ata, ha? Wala akong balik. Gusto mo yung dito, di ba? Meron pa ata. Ay, dito tayo ba? Dito, baka meron dyan. Ayan sila.
Gago, wala pa akong talo. Hindi, talo pala ako first game. Hindi nakatalo sa akin. Rush nila akong dalawa eh, solo ko eh. Sila, nakalaban ko sila. Random. Big solo, duo ako. Tapos sila yung nakalaban ko. Nadawin ko sino ba? Si Carmela ata yung nakalaban ko. Tapos bigla sinabi nun niya, na ano daw, na sabi ko, nice D, nice D. Ang lakas, sakit, sabi ng D. Anong pakinakam? Gumanon, tapos pinarush ko, sabi ko, pakin na mo, ganyan talaga yung mga yung mga walang bilang, ginagawa ko. Kasi sabi naman, tapos inipay tawag ka naman nila, kasi parang galaw sila. Tapos sabi niya, hindi naman ganun para. Sabi lang daw siya naman. Eh, hindi ka na nila, mabait. Tapos siya na-trash talk, sabi niya sa akin, uy, nice D po, nice D. Tapos sabi niya, sabi siya ng malakang pa. Pero may ilan naman, wala. Uy, tutuloy mo. Nadiyan din yun. Ano yung magaling pa na yun, yung patumo mo? Hindi. Palagi pala random random. Baka random na ma-invite. Uy, lagi may kasama. Sabi nun sa akin. Tapos sabi sa akin dati, puro naman random nakakalaro ko. Saan? Hindi mo. Saan? Kaya pala, sumali. Ha? Sumali. Nakukuli na lang bigla. Naglaksa na sila. Nakukuli na lang. Hello, ganun no. Ganun no. Wala. Wala. Tama yan? Okay lang. Kung magagawa ako, mas alas sa mga babae yung malalakas. Siyempre, malakas na rin, hindi nakita naman eh. Malakas na rin tayo. Oo, kaya nga natin yun. Kapag kami na lang kanina, magtitulungan yung baba. Talaga pag nauwi.
Ito ako tayo dati, palagi random lang yung alam. Kilala ko yun. Hindi ako maglalaro, hindi ka maglalaro.
Lalaro ako. Kahit hindi ka maglaro. Kasi Dito na lang ako, nagpapaalam. Hindi naglalaro, hindi naglalaro. Pag din ako ng partner kay partner. Pero ano lang, laro lang. kaya sila yung budget pag lang may pero pag mga survey ulog yan ano tapos na to manalo na o yan ito man hindi po siguro kaya ang masarap Anong tingin ikaw, Bide? Hindi, joke lang rin. Tingin ikaw, mas tingin ano. Tara na! Wait ako. Wait ako. shit uban benchmark Marami lang mura. pero So, kaya manalo. Kaya naman ay kaya naman turbo dati ang American na naman. pero na Dati mangyari sa tuloy. Bawas na tulog na Pambiyon kita yan! Pambiyon sa kanayo ko! Balik niyo yung ibang way.
Ano, mag-20 sa kumpangod. Gano'ng makakulang pa na ngayon ko sabi ni Paul? Punta ako doon kay Paul. Kasi mo. Punta mo kaya na ako.
Hindi yung nabarkada ko. Sabihin ko, di ba ba yun? Inanong pa, ano? Ano? Klasiko? Doon? Hindi ko paano mali. Wala ka na yung buwan ng bakay. Halatagya kong bilisan. Bingo. Ha? Ano kaya yung buwan? Kayo ang kamon sa mail lang.
Prepare lang mo daw, noon. Dari, ingat na sa pero nagpa-prepare. Eh, mo tinapos na nagpapalagay. Ay, parot na nawala. Kukuha si kuya ng motor ngayon. Nagamitin mo yung pasok. Pasok mo ba ito? Hindi ba tayo late? Ha? Bye? Noon, ano kung ganon? Sabi ni Jake, Anrom. Bro, neighbor to. Anrom. Room to. Kasi kung mag-ibo na sinda. Hindi ka na no. Let's go. Meron ata. Nagig sinunod. Sa tawag mo, kay Parma ng tawag. Alaala natin yung wala na. Hindi ka na no. Dali ko ito may halapan no. Wala ata dito. Dito.
Bari na sa pulan, mag-20. Abang ako, may 450. Mas yung gabi ko, hindi ko pa naman.
Ako mo na Hindi na mabala na. oh, here we go again. Pabala na yan. Ay, dalawa na. Nandiyan na sa baba. Mapagbayaran. Ito na lang. Manood ko lang. Hello. Hello. Parutol. Hindi na napagal siya sige. Ano sabi ka, Jake? Ano sabi ka? Hoy. Ano sabi ni Jake? Ha? Ano sabi ni Jake? Hindi. Ano? Sabi niyo eh. Sabi ko, ha? Dito? Jake. Jake ba hindi? Patalan, nabigyan mo. Wala. Eh, napatalan, nabigyan mo na. Yung biwa na ha? Shotgun, sniper, shotgun. Lahat. Ito. Agating lahat. Nasa taas, nasa taas. Ito dyan. Ito na, sa water. Ayun. Ayun, isa lang yan, ha? Tingnan lang, tumutin. Ayun. Wait lang. Ano ba ito? Naman na, sige. Abay, hindi ako. Tayo na daw. Ano pa yung kumalang Hindi nila? ba? Hindi ko patay na yung nasa tubig. Ito, meron po. Wala kang, Ay, gabi natin yung problema. ay,
Deng. Sabi niya rin, ayun na yung player of uy, mali, huwag yan. Ah, doon yung malabot sa may tanggo. Hindi ka agad ah. Hindi ka na agad. Oo. Dito ka. Yeah. abang nakaugas. Saya dito. Kita niya. Sabi nila, motor.
Ina. Ito, di ako abot, Lee. Wala na ito. Wala na. Di agad. Ilagay. Puta, sabay tayo patay. Yan lang. Panalo pa siya eh, ano? Panalo pa siya eh. Uwi na. Uwi ka na? Uwi ka na, Lee? Shotgun mo kaya yung PC mo? Uy. Dinesh. Uy, Dinesh. Hindi ko yung shotgun yung PC mo? Uy, Dinesh. Doctor. Hindi mo lang gamit, kumain ka na. Hindi na. So, ayun, bata din eh. Bubumasas ako. Sinundan ko sila. Ano ka pang account, ano? Email? Ano to, may trako? Hindi tayo matulog. Kaya ako matulog dito sa Ano, this time? Yeah. Okay. Then yung mag-trade mo, ano pa? Wait lang, wait lang. Ito rin yung tao.
ano, pinunta na. Diba ka, diba ka mga ano, mas bayan ano, pinagkakali na ano, Yung po ang bata, ano, ano yun? ito ba lang bakit? Huli na ako, tingin mo naman. Gold. Favorite ano? Yung ano mo man? Ha? Hindi nakita mo? Hindi. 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 Okay, kalaban mo ka mo. Lahat mga pinakasek mo na lang. Ano pa nalita mo? Pero dapat hindi magdito ng ikaw. Ikaw, mali pa. Kaya, pero na. Bawal ko na hindi. Hindi ang saro duman. Halapan. Hindi kita na pinili na. Ramad mo, rano mo, kaya na nga, hindi mo, ipakasalamon mo, dali. Ako ko yung madyak mo, kami mga tuliglig, kaya ka na ako, ano,
Nakikita mo? Ayun. Ganda. Ako na dinain ko. Kayo, no? Sunod-sunod din nila magsunod. Gado. Ano ito? Nakakaroon ka nga. Madaya, ako nagilibang taro. Water kita si boy. Sabi ko lang, hi.
Kabatan? Kabatan? Ito pa. Ito talaga duling pa. Nice one. Bakit ka na? Laro ulit ako na naman ito laro. Kami ang naman ito. Ubus, tatlo. Alam mo, sir. Hello ka, Amon. Ano si mga dad? Uy. Ay, puta ka sa likod, CJ. Sa likod ka. Ayun na. Meron pa sa taas. Ay, CJ. Makaw. Putang ina, ace pa. Ah, natakak. Barko. Pinali ko ha. Madaya. Ayaw naman. Uy,
Rinig sa water, water. Yung Si Boy. Ay, doon mo yan, nakalamang. Ako pinangyayari. Yan. ayun ako. Pinipilip mo. Ay, bigyan mo ako. Ito. Balikan na. Ay, ganda. Dito tayo gusto ko.
Ayan ang 4B3. Ito ay, didinig pa ako. Alam mo kung bakit ay kung ito na, mga tayo na. Hindi. May pamas yan. May pamas. Sabihan mo lang yan. Gilid. Wala pa rin. Ulo. Likod. Ayun na, bawas. Kaya nikatara. Bumaba. Sa may bridge. Bridge. Sabihin po. Bawas na. Ready po. Hello. Sa may bridge yung dito niya. Ayan. Nice one.
Bridge, bridge, bridge. Sige, gusto mo. Bridge. Nice one. Kalino, tamo. Ini. Picture. Picture. Pangin yung... Ha? Ako? Sino yung... Ang ina 5-0. 5 rin ha. Hindi sila nakakapag-score. Ah, shit. Putang ina, sayang. Ayun ng tao. Ah, Tayo yan, tayo dyan may magas. Tingnan niya kaya. Lumuwas ka. Piu, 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 piu. Putang ina mo, 97. Likod, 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 likod. Wala na ako doon. Nice one. Ayun, ayun, ayun. oh! Mabuto na naman. Mabuto na naman. Mabuto ko sa ano? Ask naman, ask naman. Okay din. Oh, yeah. Hindi. Oh, shit! Ito pa. Busog na ako. Hindi ko kaya sa... Mabigyan natin dito kaya. Kung may bait. Ay, ganyan sa ganyan. GGT. Out. Ngayon na likod. Likod. Pull back. Nice one. Mga bobo. G. Pero, okay.
Right. Mga tao. Hindi na nun. Wala kami baba, ano? Wala din, wala din. Wala na lang yan. Kami ano, lahat. Naka-room. Sige, tuloy rin. Naka-room. Bumalik ka. Sige lang, palag nun. Dahil. Tagilid ka, pare. Mutal na yung number. Kita ka to? Buti, gano'n. Oo. Ako lang. Madami ka? Sige, dito dalawa. Sige. Eh, go, go. Ano, mid, box na. Right, right. Finish ka lang. Ano naman dito? Passport. Base na. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ang passport ko. Ano? Bawas. Yun. Anak. Daw. Mid. Wala mo na ginagawa mo.
Ingat sa baba, ingat sa baba. Down. Last one. Pinag-face na mo. Lumipad. So, panalo na. Woo! Nag-is pa nga. Yung map, hindi ko lang ba? Wait for that. Okay, you said so. Suwat? Yung sa... Ah. O ano? 2v3? 2v3 daw. 2v3. At wala ka man sa dalawa. Hindi mo 2v3 na. Pwede na. 2v3 na. Start! Lilipat. Lilipat. Wala, lilipat. Na, let's go! Ay. One down. Two down. Three down. Sheesh! Ubus! Woo! Woo! Ubus! Tangin na. One down.
ano? 2 down. Mid. Mid. Siguro. Sa mid. Siguro. Tumama ito. Ano ito? Ay, putang ina, nabawan agad. Gagawin niya, makasin. Good. Down. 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 Oh, out na. Ano na, kawawa. Palo. Palo, agoy. Palo. Ay, bago. Dalawa bridge. Ilalim. Baba, baba. Ilalim po. Uy, gawa. Gogo, dali na kabon. Ito.
Ay, Jack. Guminto. Ayun yung direkta na ng Diyos. Ay, isa. Ay, wow. Durog. Ay, ang bakit mo gagawin? Oo, gusto naman dito na pala. Ay, sayang. Di ba? Ano naman? Si Brad na lang pilit. Okay. Ha? Ah, ito. Burban dito. Ako mga talibron sa katilig. Durog gago na yung first round. Dito. Uy. Pinasano, Uy, gogo rin. Uy, ano na mo? Ako rin dito na nga. Nice one. Bago magawa ng case. Ay, putang ina, taas baba. Wala, magabang ako dito yan.
pang ko na. Hindi pa malapit. Ayan. Utang din ako. Gusto naman Meron pa. meron na ako.
Yan ang masakot. Ay, puta. Ikaw na nga, yun na yun. Insat na yun. Para marunong tayo. Yun dyan ang isa. Ano ako nagsawa sila eh. No. Nagsawa na sila matalo. Dahil silang panalo sa amin. Pwede ka na. Hindi ko may tuwal ko sa Kaya wala silang panalo. Okay, yung file. Yung file. Ako pala eh. Nakross ba daw ako nagdiwala? Ay. Ay, sa inyo to. Sige. Ito po, pagdapak daw daw ko. Eh, may data. Ah.
Pipit, dito ang out, mga mamulungan. Ang ganda lagi ng tulong. Kung ano yung dictate, Nakatakan. Yung mauto-utak.
Ay, putang inang gamit ko. Putang ina mo. Bakit?
Puta, 89. Ang laki nito. Puta, ina. Sinasabi ko.
ma'am. Ano malabot pa ulit po.
Hindi ko kilala. Basta ano dito? Dito ko. Ano dito kayo? Ano number? Ano number ako? Ano yun? Ano? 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 Bago pala yun. Ano? Ito pala no? Basketball? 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 Basketball! Wani! Wala? Ha? Bago mo ulit na kayo. Ano ikipid mo? Wala na ko wala. Ganyan ako rin.
final niya, busy ka. Sarang singkong. Sarang singkong. Dito ma-i-RRU. Eh, then, ako nga po kayo, may dito ma. Nalipit ko rin mo, lumukoy ka naman ako. Pero, lupit. Kaya naman ako. Beso na, magsaling ni... Sinigat na eh. Beso na, magsaling na gusto niyo. Hindi lang, peace mo na isa.
Limited. Ito na, kailangan yun. Ano yung tattoo? Priority ko. Ang panipot. Ay, kung ano, ito, okay mo na dito. Ang bang ito. Alam mo, dito kasi. Oy! Ay, siya po. Babae, tika bunso. Babae. Ay, kuya mo, dito. Sila. May naman ito ang dinig. Mukha man ito talaga dinig. Ang punita ka ron. Iyo. Den. Den. Ber. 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 Kapan ito kung hindi mo pa ako ba rin? Oo. Ay. Suspend. Kailangan ko ay mo po ako. Ito po sa birthday. Hoy, kapag ako nagbiling mo, pwede. Pangaran mo, ano, yung kinalat na kanina, mawong, mong, dahil ito rin nagbiling daw, kaya mo, kapag ako ito, boy, boy, kailan ko na, atalo. Open ba? Ano ka ba?
Ano ang uwi kasi? Ito uwi. Isang kape mo po, isang kape na ba ito? Ay, bilhin mo, dalawang ano po, dalawang stick na kape. Tapos, dalawang stick na kape. Tapos, parang ano, dalawang coffee mix. Dalawang coffee mix mo, isa lang na stick. Dalawang coffee mix. Ito ka po. Ayan pala. Tama.
eh. Diba na ako? Taon. Yun ang akin niya. Ito may sarili. Bako mo sila ko lang sarili. Lagay yung marinig ng ano. Focus ko. Ako na nakikita ko yung sa ito ba niya yung tama? Ito ano? Ito na agil. Ito ano? Kasi ito nga na ano? Kami na yun ito. Kasi ito. Ito magandang yung kain. Yung gulay niya, mura ng gulay niya yung pizza. Yan. Dahil siya yung gulay. Ito talaga yung gulay ito na. Ito na naman yun. Ito na ito ang gulay dito gulay. Ito na ito masarap. Gulay. Type mo. I-type mo.
Ito mag-ano dyan. Try mo malalagay dyan maanak yan. Ano ka dyan? Kinuno yan. Alion mo ano. Yan ba? Ayun yan. Kinuno ito. May karbo na kumain. Meron mo na dyan. Bibili. Tawa-tawa ng dito.
Ano ba ito?
Matang ka ulit. Hindi ka matata. Ako ba akong ano? Hindi ko ako Bakit? Ha? Akin na. Hindi na talaga ako ng sis, diba?
Pero common ko. Kaya panik yun. Diba? Pero tama ka. Kung mga hospital, Natal. Baboy. Baboy.
Ha? Mga hindi naman na mga nagkakaroon.
Nahulog na. May isip ka na lang, may limit ka. Wakot, bagong niloto. Yung mga masyaragan, aliputan mo.
Ako.
Ano ba kung no players, ano, 2 days, 2 days. Eh, sir, andun, din ako ang kapit. Kung nakamigit na rapid, masama nyo kaya na, masama at kung, hindi na ako. Tulog. Buti na lang ako, James. Hello. Nagkaroon ko kapit ako. Mama, ito ba ito po? Wala na ito dyan. Ganito. Yan, ito lang. Yan.
Marami na kami sa video.
Ay, pag may lapit, for 10 ako, may utang. Yung lagi na ako, biko daw. Yung daw. Tuntus ka, biko daw. Alin. Madagdag ka mo. Paano ka ba? Ano madagdag ka ba? Ginawa yung
Inot, ang gawa mo na. Na, tawad ko na. Tawad ko na. Okay, kasi matawag ko. Ano po, tita? Ano nga nila na? Ano ko, sorry? Ano, sorry? Para naging art. Para naging art. Ang red by ko. Ano ba niya ang ano? Ito na lang yun. Kung kuya pa dito, sarap yung dahil sinasapang ng gas. O ito, tayo, kilo, malagay sa akin, so, ano, patay ka nung yan, ano po, yan, yan ang ano? Lapa ako, lapa. Wala akong tumakot. Ano ba gagawin mo? Ano paano ng porta? Sige ka na. Porta? Ako na, sino ba? Basis na. Ang pagbuka niyo. Tignan lang ka, plane. Please, hindi. Ano siya kayo? Hindi po. Nagdidilag na ang kayo. Thank you.
Bayo. Sa pangmo. Yan ang green. Yan green. Pabukan. Yan ang ako. Ito na may bukong yan. Ulos. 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 Ulos pa. Ulos. Ulos. One way is 11 ulos. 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 Ikaw masabi na ako. Open ba? Bandang tali. Oo, hindi ka mag-start. Hindi na talaga si Kuya. Okay, oh. Hindi na lang mga computer. Parang nagiling. Makawat lang. Kung saradori daw ang ano. Hindi mo siya kakailangan. Oy, sarado yung ito.
magpapaupan ko na mag-ulo-ulo din. Boy. Swak. Swak. Hindi mo ka na ulit ni Maule. Wow. Ulog ako. So, pinig. Pinig. Hindi kita ito magpasa. Hello, may kitang ko. Ano ko? Ay, kapit ko, mamay mahulog ito. Wala ka daw ako sa ito. Ano
May sisili mo ba? Ah, Tuloy na yung mga oh, yun. Ayos yan, mabakal dito ang brush siya. Anong nasa ko mo, nasa ko ang tayo mo. Hindi, kumakain ka. dahil mga Puta! Sino mo na? Diyan ko. Yung tulatong ka ba? Ako na kung nabudin mo. Ako nga, ito. Wala. Kaya nalabot sa mga. Kaya naman kainin ng pag- Jay, sila mag-trap. Putang ina mo. Paano mga nito si Jay? Tama! Sorry! Sidig dyan!
Nakinig na lang po ito, ma'am. Nakinig na eh. Opo. Opo. Kaya ako binigyan sa binimilo. Hindi. Ano po? Opo. Day pa po. Ay, hindi na po, ma'am. Hindi na po. Hindi na po kung yan, day pa. Kaya po kung anong yan, day pa, ma'am. Ano na kayo po sa kama? Naghanap kita dyan. Naghanap kita dyan. Marami din pa. Iya po. Oo, kung isang Sige po. ano,
Alam mo dyan, makabis na luma. Bagay yan, huli kayo sa mga tao. May baka dami kayo ba? May ma? May baka dami ba? May baka dami kay mama. Ano? May bata? Uy! Kuya! Dalawa lang ang mga isip lang. May bata ka rin. Tama sunod na lang. Tama sunod na lang. Diba? Sige, quarter. Ayun ako pa, secret quarter na po. Kasi nag-alphabet ka. Ang tulungan ba? So, kasi ito yung walang mag-roll. Dahil po, ma'am. Basta ako itong menese. Maski rin mga katon mo matitinin yung buhay man na dito ma'am. Kasi may Yung gurin ko tayo. sino yun. Okay lang ako. Basta ako rin nakabasa. Sa ikaw po man naka, sino dyan mas sa ano mo, sa Manila. Kaya ba, ano ba, ano? Alam mo dyan, ano? Sige, Drake. Kasi naglaga. Kaya mami, ako na ito mag-bigay. Mami, ako na ito mag-bigay. No, no. Kami na kang bumiwala mo. Ika, Jigo, wala sa... Sorry, but na kita siya rin mag-aw ko. Anda, ako sa hotel. Parehas ba ng kami? Trabaho. Ano na kami ng trabaho? Sa pagkita ko na sa ugat. Kampay. Para magbuhat ng pera. Pag-alam mo palang magpapagpapag. Huling ka yung job na.
Kaso mas kaya nag-aray pa. Ay, pag minsan mabakal akong bagas, para di masapit naman, gusto ko malamig yung mga teh, mga Doy mo. Abutan ng simana. Then, So, ay, doon. Ay, yung mga sigaw. Open sa to, sa one, ay sa to. Sa to pa rin siya, open. Open man sa to. Open. Ano, may iba ka? Oh, sige. Oh, ang bilis na ako. Huwag naman din yung... Kaya ako na. Loka na ko na, Will. Ha? Loka. Siya mo dyan mga Yeah. kasi yung pwede ka mga kid. Kabaliktad, ano? Shit. Hanakan. Dahil maan ba sa isip ko ma? Okay lang ka, Will. Wala paan ba sa isip ko ma? Baka man binuksan mo yun yung mga ano? Hindi nalagod? Wala? Wala man. Ano naman yung binuksan mo account ko? Yung pinalik natin mas word. Hindi. Yeah. Kasi yun yung mga ano, yung Nakakuha ko nga ganit yun. hindi mo ko talaga yun. Oo, ano ba wala? Sa sayaw. Nakakuha ko nga ganit. Ano pa? Uy! Kasi pa mga ninumilang ko ma. Yan, pero malima ka na. Magbaga niya. Mag-iba ka, may iba ka na to. Dali na yan. Iba da ako mamay ba? Manda siya ma. Ano na mo yun? Siya. Ma, okay, basta ko na siya. Ano ko na yun? Ano, ragpulo, ano? Pilipinis, Sino yung makawa? Kasi siya makawag mo ma. sige. Ano na na yung tikilinis? Ay, gumurot. Yo, sino ka? Sino ka ba? Angkol. Luto ka na ko dyan. Yo, sino ka ba? Ha? Yo, tagasan ka ba? Tabi-tabi. Susunod na sa tabi na kita. Ay. Ay. Ah. Jack, abot ka, Jack. Ha? Ay, dati mo diyan. Abot ka, Jack. Paano mas gamit mo nga cellphone? Binili mo yan mga cellphone? Kasi, ha? Hindi siya sa number 2.
Ano, oh. Ano Ano yung ano lang sigit? Ano kaya may? Dahil nakamamot yung mga kayod. Padala ko, nalita lang ako school. School. Parang ma'am. Pwede na ako ma. 24, 23, 22. Mama din ako ma. Mag-ikaon. Mag-ikaon na ako ma. Opo. O, dyan. Yung kering. Wala. Sige. Bawal bagang ma. Yan si Papa nga, di bawalan. Makastubo na si October. Dahil naman na ano sa ano ako. Sino Eunice? Sino mang Eunice? Ano may kumukha dyan ng Eunice? Paano makalidit yung palit yung ano? Wait, ikaw magiging ko na rin. Yung muna. Pero, kasi mag-ima, Ayun. ano, may na. Go! Uli. Nagiling baba ako. Uli. Wala na din din naman din na yung pribo. Porolia na. Nandiyan mo mag-business na ako. Pupunta to eh. Ay, isa din sa trip. Sige. Sige. Pati siya. Ano na yun? Sa trip.
Yung tubak ko ng ginimate, ginamit ni Ate Gilda. Tapos, Very tayong Ding, Dinik, sebab bagaimana itu Indonesia itu tekan Ding, sa tingin Pwede tayong magbigay. Siya maluto sinolo. Ha? Dalawa ko sinolo mo luto? Ha? Dalawa ko sinolo mo luto? Ha? Dalawa ko sinolo mo luto? kaso makamikot na kawa, pero may naman ito ba naman ito daw. Hindi, example lang kung may bata ka kaya. Di pa sinabi siya ko. Nasisipin niya man mas pag-alaga ng sa iya. Wapos sa video. Puta ka! Patuloy na yung piso ko, sinapang ginamit. First year.
Yan naman yan ako. Yun ito. Siya, tapos ito, Yan ang po. Yan na po. Then, balik naman lang ito guys. Ako. Papa. Dahil naman. Kasi siya talaga matulad naman mo. Sana. Kasi makabailin mo. Kung kukunin mabailin mo ma. Mabailin mo. Bakit ito naman sa sabi mo, ito sa akin mo, hindi ko siya ito. Hindi ako pa. Yun, mapatuloy na po yun ah. Expert na ako kasi ako yung bago. Yan o. Cartoons. Yes. Lemon ito mga lemon tinanong bibig. Nakatulog pa ako. Ba may ito sa ma? Tiil dito. Tiil dito. Wala nilubog mo yung pala. Hindi mo okay siya po ma'am. Ano, nag-inig sa GC.
Ay, okay. Ding. Ganda. Kaya akong parang nga pala. Pwede na galit. Ako. Hindi nga ka, Jay. PS. Ha? Ay, puta mo. Ano na ganda? Drop mo nga po. Ayun, nag-plastic. Papali ka pinagyan. Eh, dapat ka ni mama. Ay, mama. Nakakuha ko na. Di ba gusto? Ayun. Mga 8. Nasa baba kayo dito sa mga. Di ba ko yan dito sa mga. Doang ikay, tarong-baring. Napupulit ang bakit. Lucy, Lucy Sarapura, Bawat pa. Ano na, hindi ka pinitingin PS, Inay, Kuya, Gigi, okay, kay Gigi, sa Rico. That's an aking, Naman daw. bago ka na, Pete. Ba? Okay. Ah. Nakalawa na, no? Nakikita rin ngayon itaw ko sa off. Ha? Nakikita ko sa off. Kung ko ba kalbota 15K, 100, 100K na ko to. Ngayon ako, hindi, pero na ko, So ano, nakalkada ito. Ano talaga, so, Alam mo sa namo. Ano ito ang gaga ko? paano daw po? siya, Aligyan. Ini. Kortaan. Escape.
Ay, mga agad ako. Depende kung dito mo niya sa kulang. Yan. Kulang gym siguro. Isang ako dyan. Ito mo ka lagi mo? Bulok. Mukhang magdararay. Tama. Puto ko din. Naputo ka. Like that. Wala. Wala. Lang ka na. Kapulang, hindi pulang kayo ya. Mataba na ano. Hindi na yun Mataba. Dapat so, ano ba kung ano, lobot ko na lang dinamita ko. Okay. Makaya ka hindi. Pwede mas natin maggamit kita na ano, ganun ka. Pat, oil, Hindi ko pa maalala. Siguro mo na. Ako po natin. Yun, magana ko ito, gantan. Ang dami ng imam niya. Para mong nalugat sa siya. 10, 5. Pagabot. Dapat to. Ako ba ito? Gold. Ay, marara. Tingnan natin ang lang. Pero, dahil ba Yung mga barya, kaya baga dyan. Barya. Punta ko mga usapan. mula okay. Puta, eh. Anak, sabi mo na si mama. Tapos, anak, kaya ang mandra na sa mas parte o dae. Kaya punta si Ma. Ito. Sa December 14. So, kira ko.
Sorry. Rich, Rich, Vicky Boy, sa yung limited. Nagada na tapos. Na ano, Ikaw, wala na. Hindi na, makalit siya na yun. Hindi na siya. Okay, so, but this bagay sumagot kami, papel ko na natitigwara, nagdating niya sa automatic na naman. Perfect na ako, tinigyan ko kung sino, na nakugar ko ay dali po minsan. makawata tayo. May babaan ka, wala ka. Buhat ako sa mo. Dapat pagsasabihan mo ako, maglala. May nagbago. Kawasan ako, hindi ako kawasan. May nagbago. Kawasan mo. Nabubuhos ba? Eh, napakuha si siya bowl. Ay, lingon. Sino na nakayos ka? Hindi mo na pang-buhos. Wait, hindi ko lang. Maraming
daw, buwan na po din kung makakakuha ka na. Puto na lang, kaya na. Ako, Ngayon, ganito kami hindi nga balik ako eh. mura ba? Iyo. Tanong po, tanong. Bukas. Ano, GD, mas talaga ito tapos kaya may tank. Okay, papa. Sa kasi, papa. Ito yung motor. Okay, lang ng pinto. Guwapo, insano. Hindi na ikaw. Sino ba ko? Magaling niya yung gusto mo. Ito pa nga yung tapos ng ano ko. Mga po. Buwan na tanong. Pag dati ini, Pinatagaw ng lahat. Ayun, talaga. Wala tumak na ba ka? Wala na to, ano. Uso na. Hey, Hindi na ako. kaya ko gibuo. Kaya ko gibuo. Okay. Hindi na diyan ito ha. Ano lang? Ngayon, kung ipong ko pa yung exote. Diba sa ano, 3 plus na, pinagpapabak na. Iguan, Instagram, na, pinakal ko. Na, nabigyan ako ng guwapo. Pero guwapo din. yan, pabakal. Oy, basig-basig ako kasama sa Instagram stage. Sa Bongolon. Nagkano baga so, sabi ni Sen Magdalene mo lang pagkakon. Alam, dilang pa ako. Ay, di pa baga nagpupunsugi, ano luto, kasi ginakuha ganda tinapay. Ano, ilang sa pisto na rin. Oh, ano, yan din po tagawa ko. Puto niyan. Katago mo. Malagbakal sa imo, matatawag ko nga. Magbabakal. Grade ano yun, grade? Ay, yung ano yung punta ka na. Mukha mo lang. Kumilat? Kasi ka dun sa laklo. Ano kay ano ba? Kay wala pa yun lang ito ka. Maka ka.
na yan ba? 10K? Wala. Gusto ko taas, kulang. Gusto nila pa. Sinasok daw binibili ako sa Milo. Ako pa. Kaya ako lang. Hindi. Ayun, direct. Hinarapos ko ganito dito. Gusto ko. Kumpara mo sa normal na nito. Tas loob. Nabako, hindi na nag-isipaw. Sabi ko, bako auto ikot sa bisbaga. Yan na. Yan isa, bigay pala mo. Limited yung learn yan. Parang matapos. Do. Hindi na, dinilip na gano'n yun. Ni GM, minutes pa lang baba ka. 9 minutes pa lang baba. Para? Nyakat. Oh, 25 minutes. Yung karata pa sa tulog. Ano yung tan? So, ano yung ano? Hindi pa yung no problem. Mag-termina mo din ako sa mo ako. Kapila ko yun. Ayun. Ano lang yun? Yeah.
Oh, wala na. Sarap masarap. Pero magpupulong. Mapit ka na. Wow. Kaya ba kami? Ikaw, hindi. Parang pag na ano ko, nagkakuruan ko yun eh. Ano ko, basta anak ko pa yun, pagkapalit ko sa dilemma. Sige ba? Bulilaw, ay na, bulilaw. Which is no ma. Hindi mo na kaladi. Sabay ko na pag-practice na. Wala ka, okay naman pag-practice. Nagana ka, tao. Ilan ang nagagawa? Anak level pa ba? So, sino ba? Sige, tayo mo na rin. Ay, clear eh. Guys, maganda ka na sa Lord. Boy. Boy. Lahat.
60. Ha? Ako, hindi lang naiintindihan. Yan ang symptom. Init for leadership. Kapira ka. Kapira ka. Unicorn. Unicorn. Ano yung gamit ni Darko ay nakawat sa Iskurama? Hindi naman yan ba yung loop? Hindi rin sa Iskurama. Maling mo ano man yun ano. May Siguro sabi to, so ano kung Christian sa tingin baga. Hello. Lawas niya, sa lawas niya na baga. Sigal baka mo. Ay, sorry. Lumaki na naman ko ano, may kabata. Nak! Bilang mo. Ito, bilang ka ng tama. Ate mo, kita ko nun. Makasimak di maka, ate mo. Ikaw pang masyado na yung sinarap ng sex mo. Nagagamit niya po. Tapos ano, six pack. Ano dalawa? Sino yung Bilang kaya, Siguro kami ako- namin so ano. ano buhay niya si mama niya po. So, ang sarap magdura pa. Sorry na ako. Ikaw doon ay sa Ano mo? Wala pa din. Yung blocks fruit, pero hindi daw. Sabi niya, yung blocks Isda, ito yung nagdadala lagi ng ano, yan nakatutok na sa napatan. Lena, ano? Pag ginagawa, may bawat ng dito. Lagi ng
Walang sa payo. Walang po. Sila gusto mo po. Okay. Yawa. May po yan ah. Opo. Ano ang gini mo kayo ni Kuya? Kaya, Yan, cellphone. mura. Yan ang Yan, doon sa may ano. May pa yan. kaya silang pa. Hindi po nila. Dapat magandang yung makasal. Ang nahulog ko. Moral din. Kayo. Yan, oy. Balik ko dito. Balik. Oras. Pati isilo.
and later the pinag-usapan. Ganda no. Bang. Siya po. Long joke kahit yung mga kanto. Adop to payo. Kapira ka, Sage? Yay. Kita man, ano? Sage, start na yung Sage. Ayun. Sage. Nag-yo. Start na yung Sage. So, may pangsala doon na tayo. Maganda sa mga hindi. Maganda ka sa takot. Ako sa Wako na naman. Tulungan niyo ako. Critical hit. Hindi yan. Kasi ba? Hindi na naman. Up here, it's up here. Ay, Diyo. Up here. Hindi ako kasi pinang-pay. Di ba na tatagal ka pa eh. Dako lang pay. Ano yan, Diyo? Hindi ako igarali sa sana. Great. Start. Sige, okay kita. Ba't di ka lang may mga... May ano ka pa na? May ano ka ba dito? Nada. Pwede na. Laban ka na. Ay, man. Pang nasigalan. Ano naman tayo? Tara mo sa kaya masurdas. Ay, gamit ko nila. Yeah. Sige! Sa kong tinodya kaya. Turuan. Pagalihan na yung hindi naman tiwala nga yun. Napapasumble ko kayo pa man. Ano naman? Nangyari ka na. Hindi ka naman. Hindi ka naman. Ako makutang sa Spain. Grabe sa inyo ka na yan. Hey! Sige! Ano ba kalakatan? Ano ba? Big Jane, channel to. Ano Rob? 24.
Visit ka. Hindi ang mga yung nagdugo. Ano? Argo, para anime ka. Gulo-gulo ka. Huwag mo. Dahil kasamod mo. Kape. Hindi kita. Big set pa yung 20 pa lang. Hindi mga. Oo, huwag yan. Ay, yung mga ganun first. Marco ka na sila. Ito pang palimagan. Hindi ka nakapagod. Ito daw ako. Pagkatawa ka matulog. Kamay mo na. Sage, di ka sa Diyos. Sage. Ano? Petra. Sino ito sa nila may mga Christian Petra? Isa sa mga ligat ko na yung mga pero ano? Okay? Oo, hindi po niya sa akin. Hindi mo pa yung nag-charge. Ay! Nakagano. Right.
Okay lang. Wala ka, oh. Sama, sir. Anong balit mo? Ano niyo? Dari kita. Dito. Parang kung nag-umayos ka. Makain mo ko. Ata, bang ano, ito ba? Hindi na maghahanap. Bawasan. Ito pa lang mga buwan. Hindi na magbawasan. Maganda na mabubuhay ka na yun. Tapos ang minsan din naagalan. Lalaki. Minsan din na agalan. Kung naganda ka nag-glitch ka, ano ka mag-alay? Bukag na uba mo. Pero bukod tumingin ka. Ano ayo? Pero ang itsura ng tao mo, pwede ka mag-alay. So, di makalibong ang ayo. Pwede ka man hindi ka mag-alay. Pwede ka man yung pwede mo ka na ikaw rin ka pwede ka na isang lapas pag ikaw na Mac F11 Mac F10 pagtigil ako Baka mag-ikaw, huli na ba? pag ano, pag mabatak na, ibig ko yung pa na suno, 2 points. Kasi ito, Sige pa sa ikaw mo gawin ka daw. Hindi ka man din agad hindi yun, hindi mo agad pero pag hiling ka sa bigyan mo, sumi ka. Pili mo sinagad ano? Yung cheat, sila din. Punta kasi di mo dahil ka. Ata. Ay, kumuha ng tubig. Buwan niya sumi ka. Dito din siya. Ayun, inisumbi na din. Iya, ituwa na. Hindi ka makilala. Hindi ka makilala. Hindi ka makikita na siya. Ganun. Ganun. Siya. Ito mo ba't sumbi ka na sana ay magpagalan ka na. Hindi ko gawa rin yung metik na. Kaya, may kika na. Ano man? Kaya lang. Stage, ikaw daw stage yung boss. Ano boss stage? Peter? Peter na ka ba? Ikay. Boss. Boss? Boss. I-bleach mo sa nagkailan. Sugi? Magpa-bleach ka, mantanga. Bleach kasi. Wala na ba itong stage? Ano, tingin mo? Oh, nakapuna kayo. Hindi lang ng takot. Dapat kada kaulaw na pinanayang. Ano din ako, subalyo. Yeah, ako ni Jay! Jay, pag-alala si Gayo. Ayos ka. Sabi ko, Parehas ito ba? Gulangan niya po ito.
rin ng panali. Kainan. Kalakaman. Jangan tadaan. Para minum kaya harus end. Computer level in So, ano yung ano ko din? So, ay, photo. Computer level. Bilang makakawa. Aga na mo sa hayo. Dahil pag nabibilang ko na magbuka rin yun. Jay, like naman po sa nga. Dahil sa makaon. Ako magkakaiwan ha. Ipisit talaga pag may pagkali. Magkagano ka na, magkagano ka na. Reporta ka o usay mo talaga. Siyempre, mamawatik muna. Pero, tayo, tayo na. Dahil kung may agum na nga eh. Tayo, sabi ang lupa na. Kasi mo na yung mga kaya nag-bubo. Okay na sabi. Ang papasunan. Tanga nga, sige, tanga, layo, tanga. Tanga, layo. Ang nga, baby ka na. Dahil ka na. Hoy, ka na ta. Wala na ko, sige, nakakabaka. Gaya ka na lagod. Open. Inaram ko na ganyan yung boy. Wala ako sa mga. Kasi, kanatan. Kaya makawat. Ano? Pero dyan, yung ikaw lang, makulat ko ka dyan ng mga web na isig ko. Minut ako. Ay ka na. Mga gana ko yan. Ay, manood na sila ko. Ayok. Bagus mo, kasi mo bumili. Hindi ka manarubak. Ah, lawas. Ay, di po ito mo guys, ay kabangan. Saka. Ano ko nga yun? Saka.
Puta ka. Kapag hindi pa yung damdam. G. Yo. Hindi ka na yun, at tinangkugan niya na siya. Germanic na alam na. Spider-Man. Ikaw mga nagkakadra ko. Tanga, sorry ah. Oh, Drino. Hooray! Wala pa, HDD. Hooray. Buto namin, tutok na. 7 years CGOH is found. Pero di iba mo. Ano tugod yan? 7 hours? Oh, si Jay nahihiling di mas kaya. Hindi yun. Ewan ko.
Paano kita, Sage? Bot yan? Baka naman ano, okay. Ano yun? Ano? Kaya hindi ano? Kailangan na punta sa Tingka, ano yun ako? Ay-invite mo gina ako. Bro. wala po. Si ano, si Ax, Hindi, nakakas na. ngayon. Ngayon. Hydra, oh. Sabi na. So, tama, hindi ba ako? Tama. Ano? Ano? Ito. Ay, hindi mo pala ni Sage. Load! Ah, Yan, narinig na. Oh, may dito minutes na ba? Diba? May dito dapat. Dito mo dito. Ako sulaga, ako sa ano, yung makabot sa Sage. Dapat talaga yun, natusupply. Ay, ay, magpapausa ka mo sa cellphone. Ha? Magpapausa na ako. May magawasan na ako. Wala eh. Ang gusto na talaga. Ang gusto na talaga. Nakita na sa sabihin ko. Chick din ko siya. Yung pasulong. Yan mo, sobrang. Agong ka na. Nice. Kami talaga si Pusto na piso ano. Ano ay. Ang kulit daw yung dyan mo. Tapos ano, tapos yung sa mga. Oo. Piling mo.
Gabot ko sa kumbre. Say. Ano si Pai. Paano? Taga sa Luque? Ako. Ako na yung sige sa Lupe. Ako yung oron mo sa umaga. Sabi mo, marami na po. Kung ito, bubig ko. Tapos na daw ka. Paano ba ito si Ray ito nakalog sa ko. Ganda na. Ako ba? Ano ko chike. Nandito mga kaya. Ano yung kaya kong tao? Mamanit mo ay bisa ka na. Kung nakatatigawan. Or you. Ano na si Kunda? Ang biro ka mo sa liyawan ko sa ulo. Huwag ka man ang ina ko sa liyawan mo. Kasi sunod-sunod bakit kubat pa. Ah, super good. O sige pa o. Okay. Nakababa. Ha? Nakababa. Ay naman. Sige. Sige ba gaduwa? Kung ako yung naman yung Silver Island na naman. Parang kablab. Delta. Paano nila naman ako? Pero makakalit kasi. Pamaski.
Hindi ka daw pinakawa sa Hindi. Madali na. Ano, Sage? Pagkalag yan. Kapag kaya na nabuhay, Sage. Basta mo sa nanay. Alam mo, kinalat niya. Ulit gas. Paano? Pinadala ko yung CPU. Piano, pinakatap. Matigil na ako. Nag-graduate. Nadalo ka? Wala ma. Makatapos kayo. Nanatigil ang go. Sheesh! Naka-stone. Lag.
to sa 1. Diretso. Isa na yung mga vlogs. Ayan mo lang yun. Pero gibo ko na sa TM stage. Na, Wala siya. tipon mo lang. Nangay po ang mahal. Dito, ating tipon ka na 45 million. Tawa. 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 One open. Tira ka. Tira ka. Tira ka stage. Diba? Tigalan ko siya, no? Tigalan. Yeah. Live na daw si Sigmund. Matapos na mo sa Israel. Hindi. Magtira ka. Hindi ako magpada ko ng helmet.
ah. Nakakaraban ako. Saka Phoenix. So, kasi ano pagpakaroon. Ah, Ulit ang ano. abangi ako. Yan na kami ba? Ano nga nakatambol? Pero sila ko tumatipid. Hindi ako. Nakalaki na ro. Ano yung pero
ko mata ko sa eyes. Wala lang ba? Meron lang sila. Sino bang tawagin ko ng pagkuha? Kumakain ako ng mga hanggang ko naman din. Mayroon ka naman siya yung pinakababa. Pero dito, sila kaya dito. Siguro ko naman yung nagpapakit yung pangarap ako. Hey, Jay, bili ko. Hey,
Uy, masanda ako mo. Ay, masanda ako. Sige.
Sumaray siya. Gumugulong na nga.
Hindi na mo. Amo. Pinali kami. Ayaw. Kaya kami kasi naman. Dalagang pala mo sila. Uy, balik mo ko. Dalagang ko lang. Dalagang ko lang ako. Pero ano, nalay ako. Kaya ibang kapatid ko. Ibang ay pamilya ibang ano ko pero graduate. Sorry ko yung graduate. Ibang ko kaywa. Okay. May baka mo? Narinig kami natin. Din break. Okay. So ano? Smooth day. Sorry. Tracing. Eh, mano pala magpapos. Ang tracing sa pagkinayo. Kaya bala yung maganda ng smooth part. Ipatake na ang bag. Basta na lang siya din, nagkakaguda kami na ano. Nakakawit ko. Paano nang hindi mo? Hindi na? Araw yung nakakawit ko. Nagkaguda kami ni Nawa, kay Libre. Nagkaguda kami, nilibre ako. Pero sinilibre ako, Bre. Ano? Hindi na. Gusto ba? Iyo mo ko talas din yung pinaka. Hirap sa iya. Correct. Di ba kunyo? Lemon din yung class na di ba ta? Panalo ko ako. Nagtumas si Mac. Nagbakal kami pizza, tapos papay-pay. Nagpamaw, pa kami panalo. Paano nang sa ata? Kaya na mag-skill na tayo ng skill. Yun. Saro? Next. Kasi maaga? Next. Mac, ngayon pagdalian maka. Ako sa naman ano. So, Yes, sila titikla. Ano? ano ka na Ha? Hindi. Mga tinanong ko sa iyo. Ano, pag-uwa ko sa klase?
Yun mo po dito. Okay, Christmas direct ay Christmas birthday ka wa. Christmas birthday ka. Leo na ako. Muna mo sa kanya-kanya. May Christmas kasi. Nagagamit mo. Dahil mo ako. Sa batang ko. Bakit ko na nakapagpapal dito? Bukas ko kami lang. Kaya ba nakatulog? Oo, si Sukesh, na. Diyan na parang si Buya. Sigarilyo eh. Siwa na. Sabakay ka. Ano? Ito, katulad. Alam mo, gusto mo marami ba mo? Kung nakalapak na ako. Dati magbibigay ng lawas na rin. Bulit mo sa restaurant, sablok. Nagpumili lang ng restaurant. Para ano ko din mo para sigma ko. Hindi ko gitisip din ko. Magtatanong mo gitisip do. Inapod na naman inapod na ako sigma ko mo. Sigma niya na ako. Siguro niya na hindi do. Sigma na ako din. Oh, tulog ko. Hindi mo ba yung set ko? Tinutulog na ito. Tignan mo yun, Jay. Wow. Buti nagparating na lang mo ano. Korea. Duway. Yung, ano, ang dahil na ilawag, nagport period. 4:45
45 na da. 45 na tuloy. Kailangan niya yung mga dito. Nag-check na 45 na da na tuloy. Mati del Caro. Mati babayi. Si ano, si... Maria, may internet na yun. Sabi ko, bakit may magsasabi? Tumuloy yan ba? Ang utoy ka na mga pig, ano na, nagbayin na. Bro pala ka. Ano, si... Iya. Ano sa akin magluto na Yan na. mga pinabangan sila lang. Well, ito po ang si... Ito po ang CD. Sige po, mga nagluto. Narty yan na. Bakit pang ano lang. Ganda na ma-update. Yun na nahalo eh. Ano naman Maano na lamang, makasmas. Saan na daw nagkakawag yung dahod? Hindi yun sumunod lang, ano, hindi kasi sa Blackstone. Wala ka. Hindi mo lang nagnahan sa panel, hindi kasi sa nagkuhan milyon ka na dito na sarap. Ang ano, ang mga giftas na kung na binarakan mo pa ang birthday. Yung December with Janet Blake na rin. What did Janet na yun yung sabi yan, may nagsulat na kay Mita dahil. Hindi ka Christian. Ano ka siya siya kay hindi may matarang ano ba na kung sa'yo na 16. Mapakasal na sa Tendula. Wala na rin dato, bulat-bulat, sumaya na din si Aaron mo. Oo, sumaya, para makapito na ito sa nilawon. Nilawon sabihin doon, makapito na mga ito. Ito sa nagayit sa'yo, may takas ito. Iyo, sinong yan. Hindi tayo ko na si Bulat. Makapalit ka lang kung sino ka. Sa resulta ko sa buhok na yun. Ano, wala ko mga respeto. Ba't yung mga eskwela, maraming mo. So, lagi po, bubog ka dyan. So, nakakuha sa level 25. So, pag ano ka masasok, ito, bulok dyan, pero sa kuligo si Morago. Ang buga din ko yung pakinabaw. Pag maano ka magkapag ma-forming na di ka makakamili. Oo. Tapos, pili pang ispino na ito, mga ayun na. Ito, sa favorite. Ito, ano bawal yun na naman yan eh. Yun na naman. Grabing din din, pakinabang. Pag maawitin mo nga ano kay Kuan Eugene.
Duman province ka na diyan. Galing na po nito mo. Lagi na, lagi pa. Ibig. Dito. Napilit ko siya. Gusto siya nga. Gusto ko na nga. Saan siya? Siya. Hindi kayo na ito. Ako. Ito nga yung Yan. Bago sa natugang nila. Mura. Yan is ari. Hindi, pag-libo na yung mga May link ka ba sa nagkaroon si Link? Ha? Link. Hindi mahuli. Ano? Hindi ko itong link. Hindi may makagilulid rin. Ay, plaza ako na. Yung nakwasa. Kuya nga na eh. Siguro mo sinugugusto siya. Ah. Out na. Open mo ang tab. May cluster ka ba, Jay? Jay! Oo, may cluster ka ba? wala naman, pati yung ulit. Ha? Paano mo kiko? Ewan ko tao, game club. Hindi mo nakapag-ibo. Ngayon ni... Iyo, yun ang pag-ibo ko. Daily. Ano ko? Bayad ka. Ano ba? Ay, ito sila na ako. Ay mo, may utaw. Ano kita na ngayon? Ano yun? Nagugib ako. Talimod ko.
Lennon McJ. Royalty Red Line sa Obi-Wan. Ayan, ito siya, Jay. Jay. Sobyo, mga Jay. Sige ito. Ano, nagpupol, bago ka Jay. Ano ito? Tapos naman si ko. Gano'n. Bigla. May pao. Ganun lubad. Tulad mo kasi ito. Hello? Oh, di mo kayo Jay. Ikaw, ganda kita Jay. Huwag mag-ibo. Hindi ba? Hindi daw sa ano? Video, sa voice, stage. Kung yun na nga yun. Kasi, mag-ibon ako. O, repeat nyo. First door. First door. Ganun mo. Pero first door. Yan. Last door. Gusto ko pa lang sabihin. Hindi mo pa lang alam ko. Maliyaw ko kayo ini. Hindi pa mo lang dyan. Tulog na. Buka dyan. Bubaw nyo dyan. Tumaliw ka. Gulo. Fixing. Fixing. Tumatawal nyo yan. Tsaka talagay mo. Oh. Kita ka puno mo ba yung pinutulungan o? Hindi o. Yan. Yan. Sige. Pinutulungan yan. Ano? Yung 14. 16. No? 15. Yes, correct pa. Kaya, second sila. Jargon. Lalu say. Dapat lalu say.
one. No? Not good? Bigyan ko yun, bigyan ko yun. Bigyan ko daw ako. Herman? Ano ba? Sino lagay, Herman? Ay, ano yung bakit Herman? Dito ba rin nagkawan? Hindi ka dapat. Alam na sa sana. Ilang tao nga, usay ka nga. Kasi, ano, usay ka. Meron ko super na, yung mga, uy, nag-ibulay ako. Ako na. So, Kabalo naman ako ito. Pero, Ah. Wala to, puta din ako nakamagot na bala. Kasi, gawa na magawa ko na ro. O sige daw, Jay. Gawa na sige na, pag hindi ko. Bakal makoros ma. Okay, tayo yung dahil ko kami tapos na rin ko siya daw. O, hindi ka sa ko rin ko. Okay lang ako. Pero ako kita ko Dalawa tayo yung MGO. Open mo sabi. Open sabi sa wag. Wala tulot. Sige, Gil. Alam mo, yan pala. Sige. Hindi kayo. Ito pa? Okay. Sorry, sudah. Bobo. Tulog ka kaya? Bobo. Balik ka tanong. Ha? Ikot-ikot tanong. Dahil. Tawag ka? Tawag na. Tawag na. Bingot kita, Che. Wala. Punta ka, nagkasa ka. Punta ka. Pupo ayo. Sila. Kaya na to. Neto kita. Neto kita. Punta ko sa ako. Ano daw? Ganyan. Olga dia kena. Sekarang may number mo. May number ulit. Wah, palit na kita, wah. Ayun na, iba na pala. Tunal, bumuli ako. Masaya. Ano? Abang Reyna. Hindi na lagi tama po ako. Ako sa kanil. Ha? Ako to.
Jay, give mo na Jay. Ano na Jay? Give mo na Jay. I-drop. Buhay naman, para na tao. Ako. Sabi ko na ng ano. Ako. Basta to, mag-iba sa ito. Basta to, mag-iba. Yung God. Ready ko lang po, boy. Hindi ka ma-out. Well, Oscar Peter. mata na nga, hindi rin ako ma-out. Hindi ka ba ito? Yung mga slaver ng mga Huwag yung ma-out. pero may sinagasal na slaver. Ay, Ano objective dito ng sana? Ang handis lang sa day ang ganyan na. Why? Why? Yes, it's okay. Yes, it's okay kung sino Yes. Ano? Sino? Senje? Ano? Isang una. Napahin na ba din mo? Ano? Sakalo? Yeah. Ano? Ito na mahusay ko. Ano? Ano oras na ba? Bimod na to. Sige na, bimod na. Yes, ibo na kamo. Pagkuran na sana, James. Ibo na titrap, James. 023. James, ibo mo ang ano, James. Dapat ano. Kung pagkuran na sana. Ano na, pakatapos na. Last.
Ito na. Puta kayo, sa bata na pa naman isipin na yun. Ako na sige mo. Lingoy, saka ang iba ng gitna. Pero mo. Ang kukuha mo. Putang iyo ang yan. Putang iyo mo yan. Okay ko. Yung ko, hindi mo makikip. Yan. Hola, Jay. Uy, Ludoy, start na. Ano pero? Ano oras mo ba? Ha? Ano ba? Tulogis eh. Nagkita na pagkala. Hindi pa, mag-picture ko ano ba? Mag-picture. Ano meron kita? Para tigaan? Wow, isla ha. Itong alis ko kuya. Wala ba din naman kayo? Yun na ako, Jay. Ayun, papayon mo siya. Yes. Yes. Punta nga po. Sorry.
Jay. Ano ko Jay? Ano ko Jay? Ano? Ako ko lang sa'yo. Yung lolo ko yung... So, Ite! Plastic usual. Huwag na ito, hindi naman natin mo. Ito kayo lang kung ano. Paligyan sa wala. Pinuto ka ako. Wala na wa, ano wa? Tingnan ako, Jay. 5, 4, 3, 2, 1. Pinuto ka wala. Wala daw, sumbi. Ito lang, ito. Ito. Puta kayo na kapatid na yung... Balik ko. Ang lako ko yung sumbok mo. Ay, last. Dahil ako. Hindi ba ano ba? Ulo, sige, pwede yung... Oo, ano naman? Puta si Max na yung pila mga... Matalo ito yung grill dyan. Wala, wala. Ay, nako. Hindi na. Puta kayo na ulo kung Wala ko na nga yun. Wala ko na nga yun. Tingnan mo lahat. Kita-take. Umiwan ka kita-take. Wala ko na nga yun. Ikaw, take. Ako na ba natin ito mo? Ayan o.
May na kaya nga, hindi ka, may na nga, yun. Dito kaya? May na. Pare ko na. Kaso dito ng paligid yan. You are my baby. Sige mo yun, sige mo yun. Wala na, Sage. Sage, no. Ay, wala. Parang ba, may pitch na. Pero VIP ang ayaw. Bakit yan kita sa masunod? Pwede po talaga sige po. Yung menu. Saka mo po sinuwa sa ano, nagpapasal ko ba? Yan. Baka mo na sa mga. Sige ka na lolo. Sige ka na lolo. Ding, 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 ding. Palo. Kaya makagay na.
Bawal na tanga. Sakit chin. Wala padalit yan na. Ibo naman ano. Wala kibo. Bagi ako. Orum 15. Paserto. Ayan ito. Saan ito mo? No. Ito ka lahat pa sa room. Hello. 15. Ano? 15. Password. No. Nasa pa ini ka po. Iya. Leganda na ma'am. Yes, sniperan check. Pagkakaitan na pala. Welcome ba? Oo. Hindi na. Sniper, ay mo ko na sniper. Sniper. Iyo. Paano mag-ibon na ako pero Iyo, nadadama. Para ba siya bagad mga kung may ito ako magamit? Yan ba? Uy, ito pala ng mga. Uy, sa gilid mo. Sa gilid! ikaw bubulo mo na ayaw sa napatipat mo. Ito na magsilag mo. Yan,
Wala na kami. Okay. Kusmut kita. Ha? Kusmut. Ano? Natawag Ano? ko. Iyan ka daw. Oo. Nakawin kasi lang na. Egg siya. Siguro daw. Yun na. Pag ito nagtabak ko yung website ko yan. Ito ulit yun. Boss, Yeah. kada dun. Kada dun. Naninigas na ng karakter. Tulang, sir. Siya, uwi ka lang. Ikaw mo. Ito na ako check ko yun.
Balikan kayo. Kapag di nakakabayo, huwag mo naman eh. Asag sa mukha. Bang, apel ka. Gilay manan. Gilay ka oh. Gilay ka na ano. Apel. Ah! Yung dyan mga dilim yung lago. Nagwate. Ay! Yung parang inulit ka nga, ni Makji. Eh, Makji, parang lang ba din? Balong na tayo. Tuloy ko ka. Yung parang din, Makji. Kasi kumuha ko. Say. Hindi mo pa din yun. Eh, na yung parang din, Jeo. Wala lang. Eh, ang parang din lang. Hindi ba pinagkaya? Ano ko ba? Mga kailangan. Jeo, si Makji. Pero ano yan, kawin na nagpapala sa'yo. Wala na. Huwag mo kami dito. Kailangan mo ng baradilan din. Ito, Makji. Puto si Makji. Ikaw ako ng baradilan. Pusoy, distrito na kayo. Uy, di para di nga. Wait lang, Pilipino. Pagkalat ni Puto, badil ko. Bakit kaya kami badil? Makji! Oh, tabi.
Sa buwan. Bigyan. Naharap lang ito. Ano? Wala lang dito, ano? Wala. Wala. Tao sa natakaw. Uy! Sige. Manood na doon. Shaolin ka kapag. Shaolin mo siya. Ang ganda nito. Iyo, sa dayo to. Kurang thank you.
Ang rap. Yan, tubig. Ah. Bumaba, eh. Ano yan? Maligo. Tulog. Ano yan? Next naman. Kung nakakulog, ang mati niya. Marabat mo. Hindi yun. Marabat. Cheese. Wala kay Jimmy. Oh, tumbi. Oh, Lord, tama yun naman. Marabat yung magkita. Tumbi ko siya. Marabat.
Straight. Straight. Okay. Oh. Sige mo ba? Diba?
Atas na to. Atas na to. Siguro mga 15. Hindi na pag-usap tayo, kasama na. Muji. Hindi yung kasi kita, Jake. Muji kita. Dapat tayo, ano, Baka na. Hindi naman si Diyos. Bukay na kayo. Ano ba kano? Yung people don't call it that. May keyword pala.
Nakuha na din ang gunting. Yung gunting na. Isa ka. Gumananda na.